Yan! Yan! Sige! Yan! Yan! Oh! Yan! Iman! Ano ang sabi ko? Idol! Lalid! Yan! Mas malala yung laban niya sa ano eh, sa battery YouTuber, ay, URCC. Kaya kailangan niya ng ano? Kailangan. Oh, go! Kahit sino pang iharang, kahit sino pang ilaban, ay walang inuurungan pagdating sa palakasan. Malamang ay kilala mo ang tinutukoy ko, ang coach ng bayan, Alexis Tolentino. Hindi mo kayang ipag-ipag at matibay ang kabakal. Hi guys, magandang araw mga kabakal. Sa video na to, pag-uusapan natin at magre-react tayo sa laban mga kabakal ni Damsa at ni Batang Tiana, si Coach Ariel mga kabakal. Mukhang lahat na ng mga kasali sa URCC ay kinakalaban nitong si Batang Tiyanak. At kasama niya pa mga kabakal, si Jasper Kaino. Last time po ay itong si Batang Tiyanak at si Jasper Kaino ay nagpunta naman sa ground for pound. At nakita nila mga kabakal doon si Kiko Matos. At ito nga si Batang Tiyanak ay nakipag-sparring pa, halos parang sparring or medyo ano lang, konting kulitan lang dito kay Kiko Matos. At ni-wrestling siya mga kabakal, jiu-jitsu siya ni Kiko Matos. Ngayon naman mga kabakal ay si Damsa naman ang kanyang hinamon ng boxing. Nag-sparring sila mga kabakal at napakaganda nito mga kabakal kasi si Damsa po ay isang amateur lang. At ito pong si Batang Tiyanak ay isang ex-pro, professional boxer po yan. Although siyempre magkalayo ang agwat ng kanilang bigat at saka ng kanilang height kasi hindi po katangkaran itong si Batang Tiyanak. Pero kahit paano, makikita natin kung paano ba ang galawan ni Damsa. Kasi nga naman, isa si Damsa sa talagang dapat nabantayan at kinakatakutan sa team ni Billy Jack Sanchez. So ngayon, magkakaroon tayo ng idea kung paano ba siya makipag-sparring sa ex-pro. Although syempre, mas lamang talaga si Damsa dito dahil mas mabigat siya at mas malaki. So mga kabakal, i-share ko sa inyo ang clip ng video. Pero kung gusto panoorin ng full video, pumunta lang po kayo sa YouTube channel ni Damsa and Cathy at sa YouTube channel po ni Batang Tiyanak. At meron din po siyang Facebook page. So mga kabakal, ito po ang clip ng video. Guys, mag-spanin kami, Damsa. Yung unang kauna-unang nag-champion sa Battle of the Isabel ay yung nagpatawag kay Kiko Matos. Kiko Matos, kumusta ka na? Kalbo ka pa rin ha? Ayan mga kayagit, mag-i-sparin sila, suntukan po silang dalawa. Ano, suntukan ba yan o ano? Ayan, para matutupin, yan may laban. Dol, sa'yo ba kalaban mo? Dol, galingan mo ha, si Bulit mo ha. Si Bulit to ba makakalaban mo? Dol, bugbugin mo si Bulit doon. Si Jasper Kain, di ba nung maghawak ng camera eh. Ay, Dol, Damsa, bugbugin mo si Bulit ha. Katawanin mo yan, Dol. Sabi mga kabakal, ang nipis niya, no? Ang nipis yan. Yan. Batang Tiyanak ni Ariel. Ayan, oh. Ganda laban, oh. Dol. Yan. Katawanin mo, Dol. Tanak talaga to, ah. Grabe din yung defense mga kabakal niya, no? Damsa. Hindi makatama kahit sa gilid. Yan, oh. Ayan, oh. Oh, sa tingin yan, ko, ang ginagawa nila dito ay more on body shot lang. Dol, suntokin mo nga yan, Dol. Katawan, Dol. Bulok maghawak ng camera mga kabakal to si Jasper. Yan. Parang inaato pag yung panonood niya eh. Dino? Kesa yung pagbibigyo eh. Yan. Yan, ganyan dapat gagawin mo, Dol. Makababa lagi. Bitirano yan, Dol. Mr. Dol! Sakit daw sa likod kasi nakababa masyado sa idol eh. Bahal ang ano eh, late niya eh. Batang Tiyanak eh, kaya nakayuko eh. Yan. Ganyan mga professional doon. Lagi nakababa. Ang hirap pala kumalaban kapag balik mga kabakal ng kalaban. Ingat ka din doon sa uppercut ha. Yan, maganda laban no. Oh. Oh, nakita nyo yan? Damsa versus Batang Tiyanak. Yan. Yan. Parang ang nangyari yeah. Ito mga yan. Kabakal. Yan, oh. Yan. Si Iman. Grabe. Si Damsa pa yung Mas malaya yung laban niya sa ano eh, sa battery YouTuber, ay, URCC. Kaya kailangan niya ng ano? Kailangan. Oh, go! Grabe, tibay, oh. Yan, mukhang kakalat naman ito sa susunod. Yan, sige, Dol, bigyan mo yan, Dol. Yan. Bakas nun.
Yan. Sige. Sige, tol. Veterano yan, tol. Ay, ay. Tanya mo na, tanya. Ano sabi mo? Ha? Oh. Matibay ka tabi nga. Parang bakal. Kaya yung kalaban ito, buhan na na kayo. Oh, sa, ayaw mo sabi mo kay Bullet. Kalaban Bullet. Na. Kalaban si Bullet eh. Kalaban si Bullet? Oh. Hindi. Kakampi ko si Bullet. Kakampi mo. Hindi mo kalaban mo tol, Kiko Matos? Kiko Matos. Kiko Matos, maganda ka na. Kasi nalagyan ka ng buhok man. Kikalmo ka, di ba? Nalagyan ka ng buhok. Mr. Manit. Mr. Manit. Yung kulay na buhok mo, maging itim yan. Ano masabi sa kanya? Ano masabi mo sa kanya? Salot. Solid. Ano solid? Tropa. Okay mga kabakal, so nakita natin yung tigas mga kabakal ng katawan nitong si Damsa. Although alam naman natin na talagang mas lamang pa rin kung mas mabigat ka sa kalaban mo. Pero kung makikita ninyo mga kabakal, talagang tinatanggap lang ni Damsa yung mga suntok na nanggagaling dito kay Batang Tiyanak. At si Batang Tiyanak mga kabakal ay isang professional boxer, ex-pro. At malakas po yung mga suntok niyan. Tanda niyo ba dati nung kinalaban ni Batang Tiyanak si Boy Uragon mga kabakal? Grabe! Nung sinuntok ni Batang Tiyanak si Boy Uragon sa tiyan, mga kabakal, lamilipit sa sakit. Pero kung makita niyo sa video, ay baliwala lang kay Damsa yung suntok na nanggaling dito kay Batang Tiyanak. Pero syempre naman, mas lamang pa rin kasi kung mas mabigat. Pero kahit pa paano, isipin nyo yung laban ni Batang Tiyanak dito kay Boy Uragon, mas mabigat si Boy Uragon kumpara kay Batang Tiyanak. Pero hindi kinaya yung suntok sa tiyan. Pero itong si Damsa, kayang-kaya. At sabi rin ni Batang Tiyanak mga kabakal, matigas yung katawan ni Damsa, makunat. Sa tingin ko mga kabakal, ay yun talaga yung build ng katawan nitong si Damsa. Makunat yung katawan niya. Kaya yung mga body shot, tingin ko hindi talaga uubra dito kay Damsa. The same time naman, tingin ko ay mas lalong nag-improve yung skills ni Damsa kumpara noon. So imagine niyo mga kabakal, nung naglaban sila dati ni Kiko Matos, hindi nanalo si Kiko Matos. Tapos meron pa siyang kinalaban, isang malaki, nakalimutan ko yung pangalan. Hindi, actually, muntik pang manalo si Damsa ron. Pero ngayon mga kabakal, sigurado sa kondisyon ni Damsa ngayon, kahit yung nakalaban niya dati na tumalo sa kanya, kalimutan ko yung name, matangkad din yung rapper din yata yun eh, ay baka hindi naman nalo sa kanya. Dahil grabe yung training na ginagawa nito ni Damsa mga kabakal. Kahit wala daw siya sa team ngayon, sa team Mandirigma, sa kanilang training camp. Kasi nga, sa ngayon eh sumama na rin si Billy Jack Sanchez sa training camp ni na Bullet. Ang wala na lang doon ay itong si Damsa. Pero kahit wala siya doon mga kabakal, dahil nga meron siyang pamilya, hindi niya pwedeng maiwan, at syempre siguro may mga inaayos pa siya, yung training niya mga kabakal tuloy-tuloy pa rin. Araw-araw nagtitraining si Damsa mga kabakal, nagka-cardian, yan ay nagtitraining ng kanyang boxing, ng kanyang skills, at the same time siya rin po ay merong strength and conditioning training. Kaya naman talagang dapat si Damsa ang ingatan or ang kailangan bantayan. Number one, well, kailangan naman talaga bantayan itong si Billy Jack at saka si Marcio Verano, pero ang number one na kailangan nilang bantayan sa team ni Billy Jack Sanchez ay si Damsa. Kasi mga kabakal, nung nakaharap ko itong si Damsa at naka-collab ko nung kami ay nagkita sa headquarters ng DepTac, mga kabakal, solid yung katawan ni Damsa. Hindi mo hasabihin na malambot yung katawan ni Damsa kahit wala masyadong muscle. Solid mga kabakal. Siya yung katawan niya na bulky na matigas. Hindi bulky na mamuscle, bulky na matigas. Kaya dyan sila mahirapan. Mahirapan sila para sa akin, mahirapan silang i-take down itong si Damsa. Mahirapan din silang babagsakin basta-basta itong si Damsa dahil kitang-kita naman sa kanya na talagang sanay na sa pakikipag-boxing ito. At even yung pro boxer na si Batang Tiyanak ay hindi umubra sa kanya. Kahit sabihin pa natin na mas malaki siya kay Batang Tiyanak, eh baliwala lang mga kabakal yung suntok na galing sa isang professional boxer. So imagine niyo yung suntok na magagaling kay Target Market, kay Kiko Matos, even kay Parian kung sakaling sila ang makakasama, or kahit kay Mr. Mainit, baka
hindi tumalab dito kay Damsa kasi napakakunat ng katawan nito. So mga kabakal, yun po ang aking opinion sa nakita ko sa video na to kasi even si Batang Tiyanak nahirapan dahil kung nagkataon na meron silang headgear at nagkaroon ng tamaan sa mukha, hindi talaga mananalo si Batang Tiyanak. Hindi dahil mas mabigat itong si Damsa, kung hindi dahil makunat lang talaga yung katawan ni Damsa at malakas. So ano ang inyong komento mga kabakal? Kayo ba niniwala na talagang malakas si Damsa at siya ang pangbato ng team Billy Jack Sanchez? I-comment nyo down below mga kabakal para malaman natin. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, Captain Barbel. Maraming salamat sa inyo. Salamat sa iyo. Salamat po. Coach ng Bayan.